del Norte Mix Club. Ito na naman po ako, MCO sa MIC. At pag narinig na ang boses ko, everybody, are you on? Kaya po sinadyaw, pakinggan ko, Masaya pressure. Masaya, the best. Sarap na pinatay, siya ay nasa tabi. Happy like Makati, mapapakot o gabi. Kahit nasa Dominicano, kahit nasa sasakyan. Yes, walang bakit, at aking kanyang sasakyan. Happy yung kami, happy mo hanggang Lunes. Nang bigla siyang mapaalam, pupunta ko sa US. 2 linggo sa LA, 2 linggo sa Manhattan. Isang buwan walang kwentuhan, isang buwan walang sundutan. Ang balik sa Manila, ako ay nananabik. Abaliw mo sa kanyang mamahalik. Okay lang di maiwasan na You're listening to the music of Rhymes and Tigger. Ang gigigilan ko siya titigilan.